Ipagluto natin si Tami ng Filipino food, no? Ginataang kalbasa. Ito dito, meron tayong kalbasa, no? May trabaho po siya. Sana po pag-uwi niya, no? Pag-try niya nito, magustuhan niya. Ang atin lang naman dito is meron tayong kalbasa, meron tayong shrimp. Pakita ko sa inyo mamaya, ha? So, ang una natin ginawa is tadtarin or ayusin or linisin natin itong kalbasa. Ako po guys, kung pag maglinis ako ng kalbasa, yung panit niya, yung skin niya, gustong-gusto ko yung ganito, parang mapa ba? Iba, kunin talaga nila yung lahat yung skin niya, pero sabi pa nila, mas marami daw vitamins yung skin. Totoo yun, as in totoo yun. Maganda daw yun, pangpalaki ng mata. Totoo ba yun eh? Pangpalinaw pala, hindi pala pangpalaki. Depende na yan sa inyo kung gaano nyo mag-chop-chop kayo, kung bite size lang ba. At saka meron tayo ditong ang hahabang string beans, string beans. Galing po ito sa Filipino store. Sabi ko, kamayin na nga natin kaysa kutsilyo eh. Mas sanay ako sa kamay. Mag-enjoy pa ako kasi maririnig mo talaga. Ang sige guys. Itong basement namin, palaging nag-a-alarm. Para daw may mag-alarm lang kasi itong alarm namin kapag merong mag-open sa window or door, no? Kasi may mga ano yung ibang window namin dito, lalo na dito sa baba. May tumutunog ba kasi may sensor siya. Ngayon, itong basement namin palaging tumutunog. Shop, basement. Tinitingnan ko sa basement, wala naman. Isang, ano na ito guys, pang 1 week na ngayon, inayos ni Tami, wala namang tao. Walang tao talaga. Kaso, nagtumutunog talaga na parang may nag-open. So, si Tami, ito naman si Tami, tinanggal na niya yung sensor na nakadikit sa window. So, ngayon, nawala kahapon at saka the other day. Wala siyang tunog. So ngayon, nagtumunog na naman na ako lang dito mag-isa. So pumunta ako sa basement. Wala namang tao. Aray, ginoo ko. Ang sakit ng elbow ko. Sakit na ano dito. Wala namang tao. So kaya pala, iwan ko, anyari. Parang may naglalaro talaga. Pinaglaruan talaga ako dito sa bahay, no? Oh, tama na guys. Hindi man yan nakakatakot guys. Basta manalig. Charot. Anyway, so yun, meron tayong doon, salmon. Yung salmon na yan, manipis yun guys. Pinirito ko lang, sinison ko. And ano yun, wild caught yun. Kapag bibili pa kayong seafood guys, tingnan ninyo kung wild caught, wag yung farm raised. Kasi ano siya, ang daming medisinang nilalagay. So, mas maganda yung ano. But anyway, yung ating shrimp nakita ninyo, di ba? Nilinis ko lang siya kasi itong American husband natin, no? Ayaw niya yung mga shrimp na may mga shell-shell. At meron tayo ditong ginger, tomato, onion, at saka bell pepper. Ginisa-gisa ko lang. And then nilagay ko na din yung ating kalbasa at string beans, no? So, yun. Pinahirapan ko pa talaga yung sarili. So, binubo ko na lahat, no? Binubo. Charot. So, yun guys, okay, kahit wala pang tubig. And then, ilagay na natin yung ating coconut milk. Wala po tayong fresh coconut milk sa lata lang natin muna ha. Kasi yun lang yung afford natin. Kasi mahal po dito yung coconut milk guys. Hindi ko talaga sobrang mahal. At saka nilagay ko na yung ating lemongrass, bell pepper. At saka yun, ang gandang tignan. Nakalimutan kong bumili ng spinach or malunggay kasi maganda ito may dahon kaso wala talaga guys. And dinagdagan ko siya ng tubig galing sa sa lata, no? And yun, inukay-ukay ko lang siya kanina. And then pagkatapos nilagyan ko siya ng bell pepper. And bell pepper ba yun? Paminta, hindi pala yun. Paminta at saka asin. Yun, depende na yan sa inyo kung gaano, kung marami. Tilawin ninyo, i-testing ninyo mamaya kung okay ba yung lasa. But anyway, nilagay ko na yung ating shrimp at saka mix-mix lang tayo konti dito, dahan-dahan, and then tabunan, no? I-cover natin yan, and then mix ulit, and then yun, bantayan lang natin, and then hindi ko siya tinabunan palagi guys kasi ayaw kong matubig. Gusto ko parang siya ba, creamy. At nilagay ko na yung ating salmon, no? Mapayat na salmon kasi hindi wild na siya, no? Hindi yan mga mga nilagyan ng mga medisina. But anyway, masarap pala siya guys kapag may salmon kasi yung lasa ng shrimp at salmon yung talagang seafood na seafood. So yun siya, pagkatapos ng ilang minuto, ito na siya. Gusto ko na yung creamy. At sinabayan ko na din siya ng kamuti guys, yung masarap, sobrang sarap. Tara, kain po tayo. Hi guys, so ito na yung pagkain ni Mr. No, nilagyan ko siya ng salmon. Hindi man yan mahilig sa salmon pero sabi ko lagyan natin ha para naman meron kang makain. So meron diyang rice sa ilalim, and then gulay and shrimp. And then yung ipakain natin sa kanya po, mashed potato
And yun, gulay. Gulay naman yan guys, no? Yung mga niluto ko, no? Gulay. So, yun yung ipakain natin. And then, tanungin natin siya mamaya kung okay ba. Every time na andito si Tammy, guys, the TV is on, okay? The whole day, I don't have a TV. So, now there is a TV whining. That's why the house is so, like, you can hear everything here when I'm alone because there's no TV, no noise, nothing. Okay naman. Masarap naman siya. Sarap siya. Hala. Han, don't worry about it, Han. Thank you, love. What are you getting? Hala, I thought you have coffee. Don't eat lemongrass. The long one. I already did. Huh? I already did. That's why I know you got it. You cannot eat it. Too late. Masarap daw. Nagustuhan naman niya. So yun na nga, no? Kumain na kami. Nagustuhan naman ni Mr. Pati tanglad kinain. Anyway, salamat po sa inyong panonood. Guys, magpunta tayo doon. I-count natin yung kung ilang bricks ba yung anuhin natin, bilhin. Tara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. 11. 1, 2, 3, 4. 4, 11. Lagay tayo dito. So, yun. Come on, go, Pipi. Come on. Come on, go, Pipi. Before I go. Tingnan nyo to sila. Alam nila yan, oh, diba? Squat silang dalawa. Alam nila yung dalawa. Sabi ko, Pipi. Pipi yan. Oh, tumubo na. Every year po ito tutubo, no? Itong ating tawag nito strawberry. Every year po ito sila. Saka dito din, oh. Diba meron akong nabiling mga lupa, mga 5 bag. So ang bibigat nito. So kailangan ko ng wheelbarrow, no? So ngayon nilagay ko sa wheelbarrow para ilagay sa garden. Nakakaloka kasi ang bigat, guys. Grabe talaga. Kinaya ko. The next day, guys, sumakit yung puson ko. Ikigwa talaga. Alis po ako ngayon. Naghanap tayo ng bricks, no? Pero bago yan, ilagay muna natin ito sa ating mga garden para naman alam ko kung ilan na yung sa isang bed, no? Raised bed natin. Alis lang ako, guys. Tara, guys, samahan niyo ako. Tara. Let's go take mga bahog. Tik. Lakaw na ta, lakaw. Sakay na ta sa ato ang sakyanan nga murag. Perting hugawa, no? Madumi, tignan dito talaga, guys. Alam niyo bakit madumi ang sasakyan ni Mister? Lalo na dito. Ito, mga sa sigarilyo po yan, no? Kasi smoker si Mr. Sasakyan niya to. And so ngayon, ang nangyari, plus, mas lalo siyang dumumi sa likuran dahil not last year, 2 years ago, ano yan si Mr. Nagpunta kami sa isang bahay, sa hindi pa yun nabinta, nagpunta kami sa isang bahay. And then, open yung back window kasi nilagay namin yung snow blower. Nilagay namin kasi hindi siya magkasya, kailangan i-open para sa handle ba. So lahat ng snow, hindi salt galing sa mag-salt man na maglagay man ng salt ang daan. So yan. But anyway, pumasok yung salt kaya sira-sira yung but anyway, okay lang yun, basta kayo magamit ng sasakyan. Kasi itong sasakyan na ito, guys, look, yung isa dyan,
Ay nako guys, lalo na ayaw kong gamitin. Okay lang yan, maglaag-laag, ganun, pero makuyawan yung ano niya eh. Pero ito makuyawan sad ko, pero mas musalig, may trust ako nito. Trust problem. Issue. But anyway, so punta tayo sa Home Depot, bibili po tayo. Tignan natin kung andito ba yung million natin, be. Million ka dyan, pag sure dahil. So yan. And then pagkatapos niyan, hopefully makakita tayo 11 plus 4. Ano yung ginawa ko? 11 times 2. 22. 4 times 4. 4 plus 4. 8. 22 plus 8. Ay, bulo ka. Bugo kay kong mat yun. Hala na, doon na sa tindahan eh. Tara guys, kasi late na. Ay, ino ako. Tara. Iwan ko na lang ito. Wala man sila. Ay, yung hinahanap ko talaga ba? Yung talaga yung gusto ko. Yung katulad nitong meron ako dito sa bahay. Wala sila. Home Depot. Anyari. So, lumabas ako. Uuwi na nga ako kasi wala nga sila. So, uwi tayong luha, ano? Kalas-kalas lang ko gas. Ang mahal pa naman ng gas ngayon. Wala po silang, yung hinahanap ko na Iwan ko kung asan yun ni Rich na bili. So, yan. So, alis na lang ako eh. Uwi na lang tayo. Punta ako sa kabilang town. Well, actually, yan. Kabilang town. Punta lang ako dito. Meron lang akong bilhin. Bakit naman ito? Ang kina, mag-drive nitong kigwa, oy. So yun na nga guys, nag-desisyon ako magpunta sa grocery store para bilhan yung asawa ko ng gusto niyang kainin. So bumili ako nitong corn, naghanap ako kung alin yung cucumber. Mahal na ng cucumber ngayon, no? Pero parang ayaw ko yung baby. Gusto ko itong mataba-taba, diba? Yun yung katulad sa atin. Bumili na rin ako ng salad kasi gusto niya. Umuwi na ako guys, yun lang yung nabili ko at saka yung pang laundry, no? Yung mga ganyan, diba? Tara. Yep, andito na ako sa ating puntahan. Ito yung hardware ba ito? Basta dito ako magbili ng mga mura-mura na gamit. Dito sa hardware na ito. And dito ako nakabili ng mga tawag nito yung pangtulog ko, no? Kasi mura lang talaga. Yun guys, pumunta ako dito sa ating puntahan kapag meron tayong gustong bilhin na mura. At saka yun, ang maganda yung mga pajama dito, mga leggings. At okay nga, nakita ko nga yung mga pajama ko dito. Nakalaylay pa, charot. Ito yung mga sinusuot ko, nakikita niyo ito paminsan, no? So kaya yan guys, umuwi na ako kasi wala din akong nakita sa hinahanap ko. So ngayon, uwi tayo guys. Tara, maglakbay tayo sa mahabang daan, charot. Na po tayo. So, kailangan ko lang maglinis ng ating grill kasi isang taon din natin itong hindi nagamit, no? At meron akong nakitang hindi kaaya-aya tignan. No, my goodness. Kasi po, merong nagtatago yan the whole winter, yung mga daga. So, kailangan ko lang talagang kuskusin ng SOS at saka dishwasher yung detergent sa dishwasher, ganon. So yun, nililinis ko siya ng maayos, make sure na walang matira kasi ayaw kong magpilok-pilok akong mata, nakakaon og tais ilaga. Anyway, so yun guys, so nililinis ko din yung ating grill, no? Kasi yung grill talaga kung saan ilalagay yung meat kasi kailangan, yun yung pinaka-importante sa akin talaga. Binabrush ko siya at binabrush, graming brush. Ang dami kong ginawa dito para lang talaga mawala yung kung ano man yung meron. For sure, hindi yan sobrang dumi, no? Pero kailangan ko lang talagang linis. Hindi ko ma-take na magluluto ako ngayon and then meron tayong iniisip na, ay, may pumatong dito na iba. At nililinis ko din yung mga out na dyan. Out. Yung mga outlet. Yung mga nagtago-tago, basta mauna na siya, lisudag yun aning Bisaya o mo Tagalog, Ginoo ko. Salamat sa iyong panonood guys, kasi dito lang muna tayo, no? Thank you so much, kita-kits next time.